Patay ang isang lalaking sakay ng garong na sumalpok sa concrete barrier sa San Jacinto, Pangasinan. Habang sa Bantay Ilocos isang truck ang sumalpok sa bakod ng isang bahay. Ang may ditabalita hatid ni Claire Lacanilaw-Dunca ng GMA Regional TV. Kuha ito sa isang kalsada sa Bantay Ilocos Sur. Kitang biglang sumulpot sa outer lane sa kanya ng isang asul na truck at sumalpok sa bakod ng bahay na nasa kabilang lane. Hindi niya na-control dahil uh, uh, under the influence of liquor. Ayon sa PNP, sugatan ng driver at tatlo niyang kasama na pawang mga construction worker, makikipagtulungan daw ang mga sangkot sa aksidente sa pagsasaayos ng nasirang bakod. Kita sa CCTV ang pagsalpok ng isang garong sa isang concrete barrier sa barangay Santa Maria sa Nasinto, Pangasinan. Sa tindi ng impact, nagpaikot-ikot ang garong at tumilapon ang sakay nito. Maya-maya pa, may kitang pinandar ng driver ang garong sa kahumarurot. Naiwan ng tumilapon na biktima na isang matador. Naisugot siya sa ospital pero binawian ng buhay dahil sa sugat sa ulo. Nahuli ang menor de edad na driver ng garong matapos di maaksidente sa bayan ng lawak. Ang driver ng tricycle is 16 years old. So siguro uh, apan uh, pagka-aksidente dahil minor hindi alam ang gagawin kaya iniiwan na lang yung ano yung boss niya. Ayon sa kaanak ng biktima, maghahatid daw sana ng baboy sa San Jacinto nang maaksidente. Yun nga lang po masakit sa amin, syempre, nandun nakatama niya, tapos hindi man lang niya tinakbo sa hospital para sana ma-survive man lang. Pinag-iisipan pa ng kaanak ng biktima kung magsasampa sila ng reklamo laban sa driver. Tila nila mukos na papel ang likurang bahagi ng kotseng yan matapos masalpok ng isang 10-wheeler sa Diversion Road, Barangay Santa Catalina at Timonan, Quezon. Ang truck na may karagang mga kalakal na patungong albay, nawasak at tumagilid. Sa investigasyon ng pulisya, nagkaproblema sa preno ang truck. Nagtuloy-tuloy sa pag-andar hanggang natumbok ang nasa unahang kotse. Kasi yung terrain po ng barangay Santa Catalina, medyo pababa po talaga, medyo matarik na pababa. Hanggang sa naabot nila yung bumangga sila sa kotse po. Patay ang pahinante matapos ng tumalon sa truck. Sugatan ng lima pang sakay. Sugatan din ng driver ng kotse at kasama nito. Nagkaareglo naman daw ang magkabilang partido. Dalawang palapag na abandonadong bahay ang nasunog sa Kanaman, Camarines ka Sur, ayon sa senior citizen na may-ari ng bahay. Dito nila itinatambak ang mga lumang gamit. Ang nakakita ng ano, yung, yung estudyante ko dito, na dyan, yung pina, pina, main road coast, yung pagparaoran, nag, nagkaroon siguro ng short circuit doon sa, sa may parting yan, yung connection dyan. Patuloy ang investigasyon ng BFP tungkol sa sanhi ng apoy. Tinatayang nasa 150,000 pesos ang halaga ng pinsala. Wala namang nasaktan sa insidente. Claire Lakanilaw Dongka ng Jimmy Regional TV, nagbabalita para sa Jimmy Integrated News.